Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag, abigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di mo nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Reto ti pagkaim nyo ni Manong yung Nemi Ruiz, kung kablawag iti good morning dito Pilipinas papagayam. Kat kumusta kayo mo dita? Sa di naman napaset ti lubong tayo nyo itan, nyaman nga pet sa kanal daw. Kapagablawan da kayo tinembag nga oras kada kaya nga sa kapanin happy watching. Pakishare ti program tayo. Please share this program. Kat badanan nyo papagayam, ti pagkasaritaan ni Norma nga napauluan, soldado. Yan. Ano pa kalaigan, ti pagkasalitaan ni Norma, ti may nga soldado, padaran nyo. Pagayam mi, santa nga rodin nga baybayagan, tayo ni Rugi, papagayam nga ibasa. Dato'y pagkasalitaan ni pagayam nga Norma, nga napauluan iti soldado. May kalimangan tayo pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the first week, idibulan ti July. Babahan ka naging Board of Judges tayo, da kumpadre Fernando Janbareng, Perlita Glipay Matias, Mera Napakundudang, Wilson Gawiran, kasama tayo kini Ann Muray Agunoy, Ken Duakam dito studio, Raman Tinumito Biang, kas Chairman ti Board of Judges. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, schedule ko iti day tangal daw Manong Nemi nga siyak tinagbantay iti pwesto mi dito tiyandaan ngaglako iti ikan. Nabilang Manong Nemi nga damambantayan mi nga pakakitaan iti ganansya kabuta iti talo nga pwesto iti kabisera ti probinsya ti syudad sa adapay kabangibang nga ili nga duwa. Ngayan ti pwesto mi Manong. Puro ikan. Nalangas ako nada. Yaman niya nga rod. Isumi iti naituding Manong Nemi nga klase ti negosyo nga input up ni mama tapos narikasta kita at pagtaudan ti pagbiag mi. Duwa kam lang agkapsat Manong Nemi agpadpada kami a babae. Tadlo kam nga rod nga babae ti pamilya mi Manong. Ni mama, nga maisan nga balo, siya, ngay nauna, kiniading ko nga Judy. Agsisinublat kami Manong Nemi, ti pwesto nga paglakuan. Kaya na siya tumaglako dito syudad, Manong Nemi, apo, naganar. Kauta, harakanda ka no di kita lalaki. At siyempre, ermat kumot at medyo maka-atrakar, Manong Nemi nga. Oresan ko mga gumatang dito lumabas ko ma dito meat section, Manong Nemi, ti tiyandaan kita
Pilit nga gumatang. Nang rona no guwapo ket no makita na esma. Oh, umasadag orisan nga gumatang. Ngayon ti makadakas pa nung name dududuat labat lang nga na kilo tinabati, diyan mo lang mapaggibusen. Ket ne, anyan ti oras, umuno na pa nga nakalako dati abay ko ket naganganar ti nako kitay. Iso deta ti gapo na no apay nga iyaw awis ko manong name king ganda mapasunghatak nga gwapo. Ay, sir! Sir! Pagibos, sir! Oh, pagibos, 2 kilo laangan. Umamo alaanin na, sir. Tapno gawin ako mutin kat ni adopit agur-urang nga trabaho kanyang sa diabalay. Umis-isa mano. Amo kita mis-isa makmut, ha? Mano, amin? 2 kilo laangan, sir. Mano bayad na? 500 latan. 250 may sa kilo. Ti problema ket 400 lang na tinabati a kwartang eh. Ha? Di utang mo dyan sa nagasot. No, may man to isubli uno bayadan into ni bigat, uno into may kamanen. Sige. Iti may sa kondisyon. Ano dyan kondisyon? Sikabi di wang titi kondisyon sikat makautang. Katawar ko rin dyan na 400? Hamot nga rin babalin, hangko maparwar, sir. Nanginat ikan tanay mas datoy, ken presko. Kasangsangat mo, anat oras ito. Sa anat oras, sagot pangaldawan. Kahit kasawan, presko pa lang. Di mo kahit yung kondisyon ko. Ano yung kondisyon mo? Di cellphone number mo. Alam na ni sir, nakikit nga lalaki. Apay awang dagas ka rin nagtariga kay tikas kang kakabintas. Kabintas ka na lang agat ikan. Wana tagdikos kami, dinabanglokan. Sige, natalagayam nga magsublingan to bayadam di odim. Siya nga mo na. Kato mo na agad ikilok. Tapos mamati ka lang 2 kilo. Mabig lang anong name dumatan dikit na customer ko nga lalaki. Ngayon kasla. Nadagkat nga dagos tirik na iti dayto nga lalaki. Dito nga tante ko nada manong name nga love at first sight. Kaya suna nga ta. Na love at first sight nga tamit kanya. 2 kilo sir ha. Sir ka lang nga sir. Saan nagmat nga mestro. Nagmat nga na kayo no forme. Edmond tinagan ko. Edmond? Kasi ka. Norma? Nice meeting you, Norma. Ninyawat ng dakulap na manong name. Igor katapo nasakit na lang. Igamti ikan. Okay lang. Magusto kong matinalang S. Okay. Naragsakan na makamukin ka. Dito nga ro din. Dito 400. Dito 100. Nagsubliak to manin. Tingnan ro cellphone number mo. Agor kata-kita ng cellphone ko. Diyak may kabesa. Alas sir, anak disturbo na ko. Trabi eh. Nakaturo ka ng oras dalas 9? Katuro ka ako na 8 o'clock. Kalkalingan na. Sige. Ito't mo karo din cellphone number mo kanya, Norma. Manong name isupay laing mo tidimawat uno ng dawat sa cellphone number ko. Ken talagang isulain tinakariknak tinaisang sangayan manong name. Agsublin dumit lalay dyan, ikabot na daudi na. Sa maysa, inaran at cellphone number ko. Tumawag lagi din ang tumawag day dyan. Inyaw awid ko manong name to Miss Isem. Taore awanin ni Edmond, kasla Miss Isem magpailaeng. Kasla adda pa lang tisang wana, kasla makitkitak pailaeng manong name. Tinaya, nagwapo nga langana, macho. Uwan, manong name, talagang isot kursunata. Bari nga no, asawa na. Nadlaw ni mama, manong name, nga nagsaka nga dimteng. Kapot adisto ka nga nagpaibos. Kaya tikas ito nga oras, dala daw ka. Bukawin ma, at dalabati nga 2 kilos, nakabibay ko ngayong kibos. Yung maglagi din ta, at damat lagi matang. Ganda kaya ma? May problema. Kaya ni Judy, samping ang simang pet, pala daw ka no? Okay.
Agad no kas kasaro lang nga nakawakit no mabalil na ko maituloy mo tagbasa, Norma. Banyo ma. Tsak tuman lang mayon. O nang ano mo kadi kaya ti mga opisina? Agpating nga kadila nga aglakot ikan. Ori mga opisina aktumid lang manulat sweldo. Idin to tano naganartila ako ket no. Kaadot ikan ga talagang alis to lang nga parawaran ti manong kwarta. Business nga ron negosyo. Di ba? Walang napi ako mamadan no. Ada tay delivery truck tayo nga mapanagangkat iti ikan kada kitay ayan na mismo. Sa datay ti mga dispose kada kitang ikan kada nga dumadumang tiyandaan dito Northern Luzon. Ito rahin nyo. Nyata mo yo. Baka makaasawak to baknang o na businessman. Kaya isundot may tulong nga business tayo. Speaking of makaasawa, adan nobyom? Ma, laglagi pa ma. Sagbay nga, klunan ti mesa nga garadom ka. Do talaga disido ka. Iyam amumuo mo na kanya. Kastamat ti ko na ni mama, kini Judy, manong Nemi, umununak pa lang nga makinubyo Sakbay ni Judy. Kaya no pa nakiasawa, umununak pa lang makiasawa, ni ading ko. Ngayon ni mama, manong Nemi, hindi pa laeng. Nadamdamagin mi kang kuwanan no, da pala rantanang agasawa. Tadakang pilang agpadpada, hindi manong Nemi, kini Judy, ti high school, hindi mo ulila kam ti ama. Nagsagaba ni mama, kasmat pa nagsagaba mi, nga napukawan ni ti ama. Di pagpintasan na manong Nemi, nadaan kami di puunan, kahit dato ti business mi. Fish vendors kami. Nadaan kami di pwesto kari iti rakil nga tiyandaan dito probinsya mi. Karabiyan na manong Nemi kas itinamnamak talaga timawag ni Edmond. Oo, gusto klawon iti buses na. Naroon na cellphone ti pakangkang ngegak. Naka-headphone manong. Kas laad-laad nga sunod ti asidag ko. Sa baraton voice, kasla bedroom voice, manong Nemi, kasla kam kakaida, agababay. Kumusta ka? Astoy. Nakaida kan? Naka-headphone na. Facebook ko man niya. Tanong mo kanya ti Facebook account mo. Tapay. Ag-friend request sa ka. Sa dog video call. Loko ka. Ambok na niya kahit mga ibang isawan. Tapos na makita na. Narasa iti bado. Nasaan na ka nakabra. Kasatarawatem. Kit siya tapos na makita kamay na makita takin na matchom. Itilaing ka tari nga madlaw ko nga matchukan. Buta kumapkap nga gusto di t-shirt mo. Nakadot abs mo. Crush na. Si kumot. Tapos sinungamin tasang crush ka niya kayo. Chickboy ka siguro niya. Kinapod no na. Italang mariknak tinesang sangayan nga pa nagpitik ti posok. Awan sa bali na sana si ka Norma. I love you. Diyak lang mamati nga umpay ti babae ti biyag mo. Awampay. Awampay ka talaga. Sika, nadan ka kalidin ti boyfriend? O nadagda mga boyfriend mo? Awan. Sika, mit lahing tinakarik na akti kastoy ka. Ala? Imbaga, ay, sorry, ibabawik. Saman nga, may babawi pa. Jakat nga rin madlaw. Ala. Edmond, baka nung pagkarup mo, isigela. Saan? Amon, nun ti ayat kit no sumken. Ora anyaman nga oras. Anyaman nga lugar. Sa dinuman nga lugar. Simkenen keng kani ayat. Saan gadi? Aminin. Kastamat kanya. Nagsamat tipitik dagi di pusta. Saan nga baybayagan? Kumaik to na bigat. Apay. May kuida rin siya udik nga 100 pesos. Kalpasan na. Numalpas to ti pa naglakom. I-date ka. A lunch date. Magdiw ko sakto pa ya. Ewan, hiuray ka.
Ang balin? Ipakadak to pa kini mama sigurado palubusan na ka. Sa bagay, itamat palagpakada ak nga makidate. Agur-ure matin nga yam amok keng kuhana tagbaling boyfriend ko. Yam amukan to keng kuhana. Sure. Papi ka din nga saan. Et no yam amuna. Yam amukan na kanto matang gadi parents ko. Kalpasan na, isarunutan ton ti kasar. Nagalis tumutan. Masansan idin manong naming ag-date kami kani Edmond. Uwan 2 bulan. Buwan. Kapag mag-lunch, kuno saan, ag-dinner date kami. Nagpaspasyal kami di plaza. Holding hands, akbayan na. Pasaray, adada gidi kundaway nga, mailangad kami, kadaglanang da gidi bibig mi. Yar saas na pagid din ang check-in kami. No, kaya, ikasanak pa ilang mo na. Aging ka manong naming ng gadengkon ngayam amukon ka ni mama. Imbaga ka ni mama. Ma, tuno, rabi, abay ito rabi. Daman yung date mo. Awan ma. Dito kami nga mangan. Makipangan kami kada kayo kini kada ni Judy. O mayag dinner dito eh. Sino? Ni Edmond. Ti boyfriend ko. Eh, amukon kada kayo. Sigurado ka. Ipatpatig ko iso na mama. Mamati ako matingin patpatig na. Kaano kailangan nagama mo? Ma, ano yung ayat ti sumken? Ti anyaman nga oras sa dinuman nga lugar. Kasano nga naman mo? Sukik iti ikan. Yeah, boy. No, sige. Maragsakan na nga makama mo, tagbalin to nga manugang ko. Doon talaga kaya't mong tagsimpa, agad maghanatanak mo nga madante apo ko. Dimtengen day tangagundahoy manong name ni Judy, tinanginukat itiri daw. Wow, nagguwapo! Kunana. Ay, sino ta? Ay, good evening. I'm Edmond. Edmond ka na ate! Uy, ni Edmond, di ba yung friend ko? Ate, nagguwapo. Nagserte ka. Ala, siya kumandi mo na ka na maamuna. Teka, gusto mo ka man, hindi ka mabayin. Hi, Edmond. Hi, sweetheart. Kaya pag-isunay, nakaluto kami kini mama. Judy, iba kami kini mama nga gina sa atin. Ha? Adan Edmond. Sige, mabit lang nga ron. Ay, Pugi. Makasago ka nga mga nita. Tagbalin to nga kayong ko. Ito na pas kami amangan, maron nami. May panggapilang met Anya tiya. Issue, karigiti ang gundahoy, maron nami ti gobyerno, politika, ekonomiya, bisan order. Iti nagbaling nga topic mi, kabayatan nga mangman kami manon nami. Nabati manon nami ni Judy, ti kusina, ti isot aggadalimanek. Nagpasalas ka mga talo siya, ni Edmond ka ni mama. Umang gaya miho. Ano trabaho? Abikas kala ka lang nervyos, mga bakit trabaho? Mga opisina ka, uno, mama ka nakadlatan? Baka sa nga sigurado. Iba't pa ko na ni Norma, mama. Edmond, okay lang, no? Mamatawag mo kini mama. Ngayon dyan sa lunsod na sung bata, ang resakad na libatak pesid. Sinalunsod ka ano trabaho. Tingad mo sa mo pa nga sinalunsod ka ano na trabaho di boyfriend mo? Ano trabaho, Edmond? Agdama kita ka nakamakasyon. May sak na soldado. Hala, pakiulit mo man? Mama, may sak na soldado? Soldado?
Oh my God. My God, my God, my God. Norma. Apay. Ki, ki, Edmond, mawali mo ti pumanaw. I'm sorry. Saan nga naskan pa ngagbayag ka dito? Kinlipatin mo ti anak ko. Kabudadyak kaya tagbalin nga manugang ko kit soldado. Manong name kahit kumamit pala ni Edmond tag-explain kastagbot kanyak manong name nga talaga nga pagbiraka ka ni mamuna po. At tinapis akon. Dati pusok, maatake kahit yo. Pumanaw ka Edmond. Pumanaw ka nga puta. Ni ka ano man ka jak kaya't nagbalikan nga soldado. Pumanaw ka nagsakitan di ulo. Edmond, please, pumanaw ka. Pumanaw ka gati. Maatake ni mama. Sala nagkalman tirik na manunemi ni mama. Irita nakapanawan Edmond. Mama, ipapatid ko ni Edmond, stop it. Hindi agbalasang kan. Kada kayo. Inpakpakuunakon kada kayo. Saan na katultulatin? Yung mga pagkasla mula intrantan, jak mo. Abi nga di mo sinalsod na niya trabaho na, nga basta lang nagdeded kayo? Nga di I love you ko na, I love you to ko na. Nga maore nga tamat, imuno na nga naamuak, nga soldado isuna, no talagang isot, pagpitikan ti pusok, saan ka maigawid? Kayat mo nga ulit, istorya tayo. Nagbabawiyak. Idin, tamadlaw kan mariknak, noan niya ti kasasaad, iti maysa nga asawa, ti maysa nga soldado. Nariknayon data. Narik na yun, no, naadaan nagtasawa nga soldado, kad naadaan kayo ti ama nga soldado. No, ti pupusay, anya nga oras, anya man ti pupasyon mo, sa dinuman tayan mo, awan ka man iti paglalabanan, no talaga nga dumtengan, ti panakaedep, ti biyag mo, mapasamak, saan nga na tatisyo? Saan nga na tatisyo? Amok na ita. Nga orean niya't mapaspasamak orean sa din tayo mo. Talaga nga oras mo. Saan nyo ka di nga napupuutan? Di mo ka di malagip? Normal nga sikat inauna. Ubing kapay at ay din nakim mong numampi ubing kapay. Ano kasta nga dumanon ti damag. Nga mamaspasamak. Nga makirang-rangit ang makigubgubat. Dahil di papangyo, ija Mindanao. Jak pulos nagtal na. Akabakabak. Jak makaturog. Madandanagan na. Sa adan doon, madamag, iti radyo, mabuhay iti telebisyon. Nga bagbagkadandan, di tinatay, di awarang gasat na. Agkabakabak. Nga santo lang nagtal na tiriknak, no matawagak ti amayo. No makita, mabuyak nga si bibiyag ti amayo. Rinugyak hindi tinagbabawi no apay, nga nakiasawa kita soldado. Binagbaganak ba't hindi, nagaganak kaniya, kanarigat asawa ti soldado. Ngiti oras akasapulam, awan ni Suna. Kadagiti petsa, kadagiti aldaw, nga rumbeng kumanga, day Suna, iti denam, awan ni Suna. Mano nga pa nagkasangay ko, mano nga wedding anniversary, idipas ngay ka, awagak tinagan ti amam, impagpakaasik kang ko nga na idi, nagbakasyon, sakbay, ti panangipas ngay kuken ka. Daputa ka sa pulak Suna, sa pulak nga dati abay ko amang patibkat triknak kabayatan agsiksikal agpaspasikal. Imawan
Awan, ta saan nga kaskarina nga makaala iti bakasyon. Kasta tirigat, ti asawa ti soldado. Sakit ita. Soldado, tinayat mo. Mama, nagasatin. Nagbakasyon idi, di amayo. Iti mamindua, iti makatawan. Kasangay, anibersaryo, Pasko, baro atawan. Kadigit-irigat, panagsakit ko, panagsakit yo, awan ti amayo. Nga do pwede kiti mangibagbaga. Nga ti amayo, kahit ada pamilya na di Mindanao, nga napatpatag di pamilya na, nga may kadwa, ngayon da tayo. Kasi, ang tinamnamahim nga sinagabak, tikas di nga pasamak. Naging nga na tayo. Ano lang idititawan nyo? Nabilbilangat ti aldaw nga adda isuna iti sidong tayo. Basit utit. Ininto ta digiti. Nagiti asawa dita nga saan nga soldado kat arig na 24 hours nga makadandanan na ti pamilya na. Yung nung kastang agda trabaho na 8 hours. 8 hours lang ti kurang ti 24 hours. Sayta. Hayat mo ti mga asawa. Iti soldado. Lipatin mo da dyan mo. Lipatin mo. Di mo ka di may kari? Kahit mo ka di, nagsakit, unay tinakam ko keng ka. Kahit mo ka di nga may ramraman akto, no makikita ka agdandanag. Kahit mo ka di nga kasla maulit, dagiti pasamag iti si bibiyag pala ti amayo. Nakaado dita ti sa bali nga lalaki nga apay nga soldado. Diyak mo amo nga nga soldado mo, maapit di mo sinalunsod. O saan nga bali? O mo't pa'y napasama ka na kayo. Alis to lang nga malipatan isura. Lipatin mo, tadi kanto kat agbabawi akas kanyak. Nitultuloy mo ti mangayat ti kas kang kuha ng soldado. Manong Nemi nagkariak kini mama. Ngem kayat ko laengen nga magtal ng tirik na manong Nemi kat ingkari. Numampay agik ikis kang protesta ti pusok. Nadyak kayat nga lipaten ni Edmond. Ita aklang nga gayat. Ita lang nga mariknak da ito yung ayat. Kan patsyakmet manong Nemi nga ipatpatignak. Iso nagkariak latay din nga lipate ko, nga gubden min, ti relasyon mi kini Edmond, ngam sang kong inaramid. Saan mi nga inaramid? Kapot o may nagsarsarong karan manon na ni Edmond, iti tiyandaan, numapanak iglako ti ikan. Ay, kumusta kan? Edmond, di nakakayat ni mamang ko. Samot nga ni mamang mo't asaway ka. No ba'y balo? Kaya talaga dinakayat ka po ta soldado ak. Soldado gayam ti amam. Dati, day di amam. Okay. Ano ti destino? Diyan Mindanao. Diyos ko. Sweetheart, ado madigdadig ti soldado nga na ored at panag-retire da. Mama no madlaw na di tayo masapang amatay. E kung natin tibiyag oras ka nga soldado. No talaga nga panahon mo. Nasaksyak no kasano nga nagsagaba ni mama. No kasano nga inibturan na tirikat ti asawa ti maisa nga soldado. Langro na kit Mindanao. Malaksid. No kabay lang mga iyakar. No umakar ka iti asidig. Nga saan nga sadyay. Ado matikang po soldado.
dito'y region tayo. Di ba? Iti Isabela, ti Cagayan. Iti Ilocos. Bam, teka rigadak karabidan ti kasta. Agsubli ako next week. Dalpas di bakasyon ko. Awawagan na ko ni. Agyan ka kanito opisina, iti kampuyo. Basta rin, kadon ng duct field. Nga makilablaban, makibipinaltong. Adumutin nga kupat, tingkwentro, iti napasungol nga alat. Ang awamat pa iti, malas nga baala nga nagdisukan niya. Ngayon napadasa mo tipid pantahin. Pasit na dit trabaho. No saan ko nga patayin, tsak ba't ti patayin na. Masapul ti pumatay tap nung pihag. No, apeng kami nakastuti. Mapaspasama ka. Pilipino kontra Pilipino. Amin nga kinayat mo ti kastuti nga trabaho. Amin kami. Manipod lolo ni lolo. Aging kakarag ito eh. Baka nagdagbalinto pa nga putot ko. Baka pa sumurot ka na kanyak. Diyos ko. Kasi ka putot na ka mati soldado. Nung diyak kahit kumanurumbig, mabaling nga mag-iasawa ti soldado. Ngayon sa tigasat, nga ipain na po Diyos. Apay nga pagkidkidam ti Diyos. Nagkariak ka ni mama. Lipatin kan, nga isinakan. Diyak sinatang aro din. Diyak maiturahan at moon. Ore siya. Tilubong ni ayat, kat kaslabiyag a panagigasang-gasat. No daang ti pagkukubatan, panagigasang-gasat. Ore na awang kat pagkukubatan, no daang tinigosyo, panagigasang-gasat. Posible nga maluki ka, posible nga saan. Kahit ko, sakbay ng subliak di Mindanao. Agsawa ta, hanga kayat ni mama. At mapasamag ka na ta. Manong name Jack kumakayat. Jack amuno apay ngay manugot ak manong. Inset na ti date manong name no pa saan nga rabi aldaw. Ngam nag-check-in kami ti hotel. Manong name, I'm sorry mama, kinon ko na. Ngam nakikari siguro nga ti para kanyak kat kasla ka di papa na soldado. Nabatasahan ko Apolos sa mapagkadkadan ti kis kadiktar mandar ti puso. Oray agprotesta ti panunod ko ngam nabilbileg manong name ti diktar ken pagayatan ti puso. Nagaroon lang arudan manong name di napangutin nga nariknak ti bara dagiti bibig ken apros ni Edmund irut dagiti arakop na bara ti bagina ti panakapneg ko kadagiti arakop ken agek na. Amapnegak met amang balas kadagiti arakop na manong. Uwain manong. Nagbalaging nga rod ni Edmond nga nagasak-asak. Kaniyak. Kaya di pa nang balin na nga soldado, manong nemi, itirabaw ko. Nga nagsukiso. Kadagiti nasken nga sukiso kan na sapulan na. Nga pag-asutan, kadagiti aso ka na ring eng ni ayat. Nagbalagi manong nemi nga ng Granada, tiyam, salsalamet-metak a kristal kat nagbalagi nga ng burak. Nagbalagi manong name nga nangalakan niya kat naglugan kami ti helicopter. Uno jet manong name fighter jet kat nakalaalis tumi nga dinanon ti tuktok ti langit. Nadangarot na pasama ka na kami sakbay nga nagsubli ni Edmond manong name sa Mindanao. Kanadaan kami ti komunikasyon. Babayan ti cellphone man. Tumawag, kumusta kan?
Gusto kasi ka. At tinawagan ka sakbay nga tinakmatawagan ngam sana ka makatawag ka. Tapay. Baka on signal iti ayan mi, papanam mi. So nga timawag ka, tada signal dito barracks. Ikararagan na ka. Tapay. At enkwentro ng pasamak. At daraoten mi. Anya? Dakit tirumaot? Naka-schedule na ito. Ikarararak mo. Ngawang kumatida ka sa mapasamak kanya. Diyos ko, nabimpinas lang ko man sa mong imbagbaga. Matanda na ka na. Imbagak at ang karkararag ka. Diyos ko, gananad ka. Anak ka tanong saan ka lang sumusurutin. Mas na mula imbaga agikatakon. Nabimpinas pa Saan to mapasamang dito, sweetheart? Sige, agananad ka. Mas pa ito ba nagananad mo, Edmond? Ay, gamanong naming at talubulan, idi tamadok talak nga nagbalin. Nabatyanak manong naming ni Edmond. Naduktalan siyempre ni mamati amin ngagbakbakwar wano agduldul-uak. Ano ba mas masama ka? Mama, masikog ka? Ha? Mama, kunang mo na naawang kayo ka na dyan, Edmond? Kunang mo na nagsubli sa Mindanawan? Adalata kami lokasyon nyo? Kaya mo sa wana, napasama ka na kayo, sakbay nga nagsubli sa dyan? Di mo ka nag-inkarikan ka, kanya kay sinam, ngalipati mo na dyan ang soldado? Ma, I'm sorry. Yung sangkam nga nagsina. Sagbay nagsubli dyan Mindanao na ipayo ko di bagikang kuwana, kadada na po ko yun di tiyang ko. Oh! Ito mo na gundaway nga napungot nak manong name ni mama. Gabuti pong apay nga sadlak na tinungpal. Apay kayat mong padalanan. Dagit tugot ko. Sigamat mo na kang runan, hindi makasaksaksi no kasanuak nga madandanagan, no kasanuak nga gururay di sa sangpat na di papangyo. Kahit mo tuladan nak. Mga asin na apod Diyos, mama. Kastamat ibang mga kagini, mga asin na apod Diyos. Oras sa dinot ayan, ti tao no oras na sangad editisyo. Itatanas ko ka. Hamang ano sa mga mauray, nga umay mangikasar, kang nga ganak kaabalasan. Anyat amom, baka na sa bali nga pamilya na sa dyan Mindanao. Kastaman na soldado, naman pa amok ka sa nga kasi dyan dinararamid, hindi pa pangyo. Hindi tala mo. Baka saan lang si Sisak tinabalo. Baka saan lang adakda kayo, tinaulila iti ama. Saan itong haramidin dita ni Edmond, mama? Hamo ka din ni Edmond? Nga masikog ka? Tsaka makontak, mama. Kapunta sa mo nga makontak. Kapunta ti signal, iti na. Unang batin at cellphone na. Iti headquarters na. Gabutad na isunod paggugubatan. Ma, saan yung mga adad nga patagsanan na gini pasamak, saan tangag panunod ti negatibo, adda ni Edmond tinapinta sa kasasaad, no matawagag to, ibagag to nga masikugag, ibagag nga agawid na tap na may kasarna. Hindi makontak ko manong name ni Edmond, kat kasto ko na itiragsak na, yes! Kat no lalaki suna, Edmond Jr. May isamanin nga soldado. Ano? Katuhin. At anto pa yung babae nga soldado? Anong to kat no lalaki? Di lang ang kayatin ni mama di soldado. Ag-soldado pa itapo ko na. Sweetheart, noan niya talaga tiya, na ikamari tiya, lasag. Kaya ti tao nga profesyon. Mapasama ka, mapasama. Awang pulos pa nagbabawin, magbaling ka soldado, no dakat pagkukubatan, no dakat ipaggad. Saan? Nagbabawi. Dahil ito yung artisin na pataak. Kapag rebengan.
biyag ka matay. Nga di mo panunutan nga numatay ka, kasunod ti pamilya mo. Hanga baybayan na po Diyos. Kasalatan ko na yo. Namadasa kon, tinauli na tayo ama. Naimata nga kon, no kasunod ti managsagapan ni mama. Abay nga ka sakta kinayat mo. Hindi man kami na mga soldado ka. Oreta, nga abay tultuloy mo ito mga ipatagkan niya kalaman. Gabatay-batay ka. Kat lagayo. Nang mahalagang bakasyon mo, nagpaiyakar ka, nagpa-transfer ka. O may ka dito, awan tihiyap, gubat dito, hindi kita lang NPA dito, hindi kawalaban dito, hindi Muslim rebelde, nagrigat dito. Ore sa tinatayan mo, talagang matay ka. Hala, okay. Sakbay nga, madlaw ti sikong mo, karigatak tayo bakasyon. O may kaikasan. Sinot ka doang marod. Siya ka madlang may kasarkan ka. Dagasag na pa ni mama. Kaya naging partido mi. Pag kasaram ka niyag di lokaryo, dito kahit mo. Dito ilaing di kahit ko. Tsaka kahit nga daywan da mamakin mo, ading ko. Ngayon, iji lugar mi, handa nakasagala nga alote sa diyay, kapag ipatakdaran ta ti balay ta. Sweetheart. Oreta, 5 hours mo lang agbiyahe ka. Agbiyahe da mamakin ni ading mo, no? May da ka sarungkaran. Wano sikat mo pa mga sarungkar kadakwada. Alata, ikadagalak na pagpodistino nila. Narod, diyan wala lugar yun paging kasaram kanyak, siyak di lalaki. Dito lugar mi, iti paging kasarakan ka. Sadya kamat ngagnahed, iti sidong digiti naganak kanyak. May dayo ka na mamakin ni ating ko. Umay da ka sarungkaran. Napya ko maanog, bay mesa lang ni mamang mo. Kasi pag nagkatagbay mesa ni mamang mo, isumurot kang ka. Hori iso da nga kiniading mo, malit naman sumurot. Nalawan tungot nga balay ti patakderta. Tsaka mo, lahat panunutan ng dureta. Hindi mo may nakpalay ka, Sarah. Sige. Okay. Okay nga rodan. Kasaritak ti nga siok. Ori tagkadua kami. Kini kaptain. Okay. Kidawak king kuha na danton asawak. Masapol nga patgan na tanya mga request ko no kahit ko tagbakasyon ko na, palubusan na. Peso, peso. Basta no, kada persalita, kasangay mo, or kasangay ko, uno, panakayanak-tanak ta, o panagbunyag na, panag-birthday na, ada nga da. Ang peso, sige nga ron. No, kastaman lahat talagang mapasamak, sige. Okay. Man, orayin na. Umaya ko. Kasta nga ron tinapasamak manong naming ingkalay sanak ni Edmond. No pa kasla mapilpilit ni mama manong nami. Kabayatan ti seremonya manong nami, rumag ko mga nakaisem ni mama, ngakaduak, kakuyog ko manong naming agmarsa nga mapan dumanon iti ayan da Edmond nagraman da kiti naganak ang kuwana tapno iyawat na kada kuyog kami agmarsa mapan iti sangot ti altar yung ba kami suot smile naman awan tiyo maraming mo anak nudya ka mo tumisan amom nga saan ko akayat kastoy. Kaya kabutan, pilit ka. Ala, bahala ka. Umisam kayo, ma. Ala, di nakpakadanagan no umisam makwanuno saan. Basta sikat umisam sika lang. Kat kastaon iti isam ni Edmond, kastamat ka nagdagbali nga katugangak manong naming. Yung sabat latang umisam ni mama. Ibadlaw na lang manunaming at di na kaya't pulus. Tiag balin nga manugang nagit soldado akas ka ni Papa.
Nabatiak nga rod manong nemi iti family house the Edmond kabayatan nga nairugin nga bay patakder ti balay mi nga sadek ti family house da. Gani kaputa nagsublin ni Edmond manong nemi dya Mindanao yung pakadak manong nga sakto lang sublit to yan no malpaston di balay. Napanak pa lang siyempre, di din na damamakin ni ading ko. Nagda ka. O na. O matubrak dyan. Kabaylak mo pa lang ti mapanaglakot ikan. Sige. O, nairan-ran nga awan ni Cynthia. Nakasukat mo iti pwesto dito yung syudad. Isikat mapanaglako. Tapos may exercise ka. Kumusta nga rin mapangkamadlag pa check up? Uwan ma. Kahit kumusta di asawa mong soldado. Inaldaw mo nga tawagan. At dada kita kong dawan nga, jak matawagan. Uno isumuno amis mo tumang tawagan niya. Kahit nagasa din na matawagan ti maminsan, uno tawagan na kat maminsan di makalawas. Wen. Ora inaldaw pa kita no, daduma mama. Sus, pukunam lang dayta. Edinong tingin manon name ti house blessings ti balay mi. Kasi iting karina manon name kompleto. Na pinis kompleto nga likamen. Ing karina manon name nga umay ag bakasyon ngem saan nga napasama. Saan ka nagsasak parang name? O iha, umisam ka. Kino na kanyak ti katugang kababae. Mama. Nga naserbi ng arod, nga mabali ng napagyanan dito nga balay, awamet ti ama. Lamawatan ko nga ti sitwasyon, nairan na ka noon nga ada mission da. Bagagmet kang ko na, nga mabali naman tag-excuse. Sa nga kaskarina, manibod Mindanao, nagsubli dito, nagawi dito. Yung karina kanyak, mama, basta niya man ng special okasyon, adang-adda. Yung mga kanyak mama nga, gayem na siyo na. Diya commander officer na. Nyamin na kidawin ng kitpatgan. Ti siyo na. Baka importante una nga saan nga pumanaw, uno saan nga maksayan, ti bilang da, iti misyon nga, isa-isa yung katdayta. Nga bali at home, blessing mit lang. Una nga sinong orte kadwa ka gan ditoy. At naman naipag mo, ang mga kadwakin ka. Ti bordek mo di ada, kaduam. Di iso ti pagbatrabaho nito, tapos no hanggang marigatan. Hanggang dito trabaho, mama. Bawata ka. Takayat wala tagkuti-kuti, tapos nagasagat. Sige, awan isunod ta. Ngayon masapol nga adantuin to no, kabulan ako. Masapol nga mga alat makabulan, nga bakasyon. Tapos na aday isunod, kabayatan nga, urorayag ti panagpasikal ko. Ngayon ti makadakos manong nemi. Dimdeng detang nga kabulanak, nga awan manen ti asawa. Wan manong, kit kaslakas to, di mapaspasamak, idi kini mama. Nga iti oras nga kasapulan na di papa, awan ni papa. Kas ti sa storyana, awan ni papa, idi pasngay nak ni mama. Iso nga di pasngay ko manong name ni Edmond Jr., kabot lalaki ti ina ko na, awan ti asawa. Ni mamati at dati sibay ko, kabayatan manong naming or orayag ti oras, nga rumuar ti anak ko, katong galagpasi ka lang, ko. Edmond, sa dinutayan mo. Edmond, oh. Ito ko nakang kaide, Norma. Di ka tumat ngamin dimngag kanyak, anak ita, paspasikal ka bang tawag ti asawa, sa diyot ayan ti asawa, makigubgubat. Katsi ka, makigubgubat kamet. Kanakararag ta kinapod Diyos anak, kamaisalakan kang agina, ito napagkan, napasit ti biyak yo. Ano, Sam? Sa bulak ni Edmond, nga damang patibkar kanyak, mama. Angarot pabalim mo katawa mat, siyak, da ka nakalima ka anay, nga magpatibkar kang katap no, maalasatam di kastoy nga pasatibiyag mo anak.
pasngay ko ni Junior nga awan ti asawa. Ni ay ni oy nga ore kumamat tumawag. Ngem saan nga tumawag? Nga di may pasngay ko manong name ni Edmond Junior. Iti adang gundaway ko nga mausar ko manin ti cellphone ko. Indayal ko manong name ti numero ti asawak na gring. Hindi mat sumungbat. Kakaiso na nga gring di mat sumungbat. Sumungbat ka. Sumungbat ka, Edmond. Sumungbat ka. E dinadlaw ko manong naming na receive. Ti cellphone nga daw tawagak. O mataguni nga. Edmond, nadigati mangmangig ko kat ranig pak digiti paltog. Edmond. Edmond. Edmond, honey, hello. Hello. Hello, Norma. Ano ba masamak nita? Madamating kwentro. Rinawad na ti kampumi. Ada signal dito. Iso nga na matawagan ti cellphone ko. Madamak aglingad. Gusto na ti panangbanat na kata kami. Diyos ko. Masawat talaga madamat pa naging gubat mo. Iti madamak ba't magiging ginubat? Iti kakaasik nga nangiruar. Nangipasngay iti anak ta. Nagpasngay ka? Lalaki di ngamin? Junior? Uwan, dimtengan tin Junior. At na may pasngay, at na kadimat pungusay. Uy! Ha? Edmond? Edmond! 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 Diyos ko, at ang sama nakas ka na masama kin Edmond. Edmond! Edmond! Arayat nak ni mama kastamad ten nagiti nurse manong name. Taga ipaspas ngay ko ni Junior kat kastagwal wala akmet. Idagkal man tirik na kanyat na pasama kaya. Apa kasi lang iti. Natawagak na asawak mama. Madama nga makikingin no ba? Taging ka nga langig ko ti panagasog na nga. Kula na, napuntahan. Di ko tsakpan din mga. Di ko naputulin tinin niya. Diyos ko, mama. Magsasauda ang ano, adda pumamay pasngay, adda mat pumusay. Nasiyat ko na ya. Ano ko na yo? Nasiyat ko na yo. Kaya talagang agsagaba ka. Italagang malpas. Malpasin ti istorya. No matayin ti asawam. Ano magpagayo? Ito mo rin. Nasugatan ka nagbiag manin, tunuan makiragat, masugatan manin, maulit-ulit. Nukastan tumalatong pala, matay ka talaga, masapan, di itakuman, tapno maminsan ka lang agsagaba. No, mama, no. Nada kami manong name dito'y balay. Thank you daw ko manong naming at ikabulanak at dakti sidong ni mama. Dito'y ak lugar mi nga nagpasangay manong naming at dito'y ko adalaganin ni Junior. Kalpasan talong aldaw manong naming. Ti asawa ko tikim muntak kaniya. Hello? Edmond? Hello? Apag sa timik mo? Dakti ospital. Si Bibiyagak. Norma. Nalasatak. Di ba nakapaltok ko? Nakapsutak pa lang. Nagkarigata kung nagpatawag yung kasap. May pakamok. Nawan di pagdanangang mata si Bibiyagak. Edmond. Ito nagsubrumo kan dito ospital. Agawid ka, nagikat ka ng soldado. Tanusaan ka nagikat, no dinaktong pala, napipinaslayan magsinatan. Uwain manong name nalawag launa itimbagak kani Edmond. Apinaras ko pa nga inulit idisang ko mauray iti sungbat na.
Sanek agang angaw Edmond. Murit adamatin anak ko. No saan ka nga gawid, no saan ka nga gikat iti serbisyo. Nasa isa't lang ang nalipatan mo nga da ina. Wano anda, agina. Tano sa mo nga tong palin ti sao. Tigid daw ko kayo ka. Kami bilas lang aro din, nos idapay ka din nas itata na sa papay kit ibilang ka natayan. Tapos mo yung pinsanin ti panagsagaba ka, kaus ko na ni mama. Yung ti maulit-ulit, nakasapulak taga andam di sibay mi, awang ka. Maulit-ulit nga, da ka ti paggugubatan, kat masugatan ka, sa kantuman na nagbiag. Ay, natin namnamahim nga riknak. Rikna, ti anak ta, ito na danakim ng agsapul ti ama. Nga awang kamet, di mo mat maipaay, ti pamatig, ti baysa nga ama. Talabat patagmet ti trabaho, mga kami. Sweetheart, kung nakamala na mawatan na, no ipatpatig na, ipatig mo matitrabaho. Kaya, kaski ni mama, agbabawi ang nuabe, kaski ka kami tinayat ko, agbaling nga ama ti anak ko. Manong Nemi, kaskas di nga saan nga nagtungpal ni Edmond. Agaskas di manong Nemi nga saan nga makaalat bakasyon. Panagraira nga amin manong Nemi dagiti rebelde, kalablaban da. Kanidi nga tawen, nga awan ti makabagbakasyon manong. Malaksid, no talaga nga adda dagiti kayat dan ti agikat. Ngayon di namat kayat ti agikat. Kaya't naman ti may transfer ngem di damat palubusan. Tagay ayab da pa kidi tinayon ti bilang da nga soldado nga may destino sa diyay. Kadagidi nga tiyempo man. First birthday ni Junior Manong Nemi. Tinawag ang tasawak. Hello Edmond. Kunak pala no minsinan akon. Ha? Diba? Ibaga mo, sana agikat, lipatin na kon. Ibilang na kon nga natay. Nga datil ka po na apin saan nga tumutawag? Sana ka tumutawag ka matibisya. Next month, first birthday ni Junior, kinisot na kay-schedule nga panagbunyag na. May sagay mo na itawan di anak ko. Ano, umisog galata na kasta? Amoy bagang, umay ka? I'm not sure. Huh? Patasim ti saan nagbakasyon. Sigurado nga talaga kalipatan kan. Ang sinurpresa na kami Manong Nemi. A night before the birthday ni Junior, adagtugtugtug itri daw. Ni Judy, Manong Nemi, naman ng ilukat. Kahit ori lang na paikis. Ate! Abay! Ate soldado! Ha? Ate ni ako, Edmond! Bimaring kwasak, Manong Nemi. Kahit ori lang nakapuot ni Junior, Manong Nemi. Dapat na nawagwag ti panag ti katre. Adore, isang sangit, pinanawak latas mo. Kahit ko lang nga masabat, ti asawa nga soldado Manong Nemi. Kahit gusto ko ni ti irot, ti ba na ginarakop ni. Sweetheart, I miss you. Bibitas ko man sa nga agaw-awid din. Dapat ko naman ti kasta. Kahit siyempre, agawid ka, pumanaw kang tumatlaeng. Gamang ka ata, pinalubusan ni CEO. Kumusta ka? Kumusta ni Junior? Nga o, nadayag sang sangit.
nakariing. Bakit makarakita ni Junior ko? Manong name di kapsat kong kastamatan kini mama manong name tinakamuang ng ipakni kadagiti gamit nga insang pati asawak kadada kami iti kwarto kasta una iti ayat na manong name nga nangumba nangarakop iti anak mi nang bisbisito anak. I'm daddy, I'm your daddy. Daddy, daddy. Di pa ilang makapagsao. Ngayon na, kitain na ka. Oo, kita ma. Instinct ka talaga. Talaga daw, makamara ko mga mambo. Kaya maagang anak ko. Pagbalindo pa na soldado na ito. Di mo sasawa na kasta. Na soldado. Junior pa ya. Makatungpal terapap ko na ito. Yung agbalin nga. Nangato tiranggo na. Ya? Sa kagat Jaco mato tiranggo. Patinggal kasi ata. Naawis akla ng training sa anak man nagbasa. Bason to ito ya. Baon to nga agbalin to nga PM Air. PM Air. Anak ko. Ako ka. Alamon. Wala ito na kayo nanakon. Di ka na pa nga anak dalan. Yung to kahit ko sang adan to kahit ko kakanin manon na Amping mabalino oy. Ano ka sa mabalino ko kat makatawa ni Junior. Hindi ko nga lang 3 months 1 month pa mabalino. Ilaan ka nga tagdigusin. Tapat turugak man ni Junior tapos dawan makadisturbo ka data. Hanggat nagdigos, manong. Ang bagay-sobot nga nakaturo ka ni Junior, manong. Saan nga tikatret, yung paidak, yung kuwana, yung pangkuti-crib na dati-dati nga kakaida kami. At dati soldado nga amana, isang anak, yung kapala takrib mo tapos saan ka nga madisturbo ti turog mo, imasem ti maturog, tane, at obrami kayo ni Pap Daddy, mailit itong galmay sa kata kami anak, kasalat honeymoon mi na ito, kini Daddy. Basta nga ron tinapasamak manong nimi, tilokong Edmund, adayo nga rin lamanin pinanawan na ti Mindanao, ti kabambantayan, itata adal to sibay ko manong nemi ti hilig na nga sumangat sumalog iti duwa nga bantay ti barukong ko sakit adadamanin nga kayat na tagsukisok manong nemi ti kabakiran nga ada iti nagbaitan digiti legs ko tuloko takas lang hype nat aganopo kasla agsapsapol ti alingo manong nemi nga lutwen nga diguan sa no pag nga kaluan. Manong nemi kastoy ti biyag ti asawa ti soldado. No, dati pagkukubatahan matandanagan. Ngano sumangpet ket makigubat latamet. Sumangat sumalog, sumuksok na sumuksok. Na makarignak met manong nemi tinasang sangayan. Ay panunutek kakalpasan ti manulang aldaw lawas wano may sabulan. Awan tumanen ti soldadong asawak dadan tumanen iti pagkukubatan. Yung nagbaling nga naragsak parang name iti first birthday ni Junior kastamatan ti panagbunyag na. Aduan dagiti di maray manong name nagbaling nga kumpadre. Dagiti kakabagyan na gayem na kastamatan kada kami manong. At kas may nga soldado, siyempre. Amo na ba't tumino? Karagdi si Marsarulong aldaw, manong nemi, ikaw gawid ko isuna. Ada awis ni Sendong. Nabatpatig ka diti awis na? Nganda kami, iti anak mo. Hey, kaya sana ba't pa gawid? Ay, gawid. Sana ba't pagsubli? Makabulan bakasyon ko. Ti makabulan. Masapol nga makabulan. Ay, nakan mo sawan. Hanakam nga adaywan. Tapno maabrot, ti manong nga bulan nga kawan mo ti dan namin. Sweetheart,
agtaptapal talatan. Kawan. Kapabay talatan. Pag sinsinumlatan talatan, nga ubain, kaayayam ni Junior. 24 hours. Iti may sal daw, another 24 hours. Rino kaya't mo, tagaliwag sa agkuyog tayo nga magpasyar. Agpasyar ka, kadua na kami. Sige, kasta ti kayat ko, sir. Amo adong namin ti soldado, kanap, panunod na. Kakaiso na kanong agbakasyon da. One night lang. Kabigatan na, agpakada ni soldado, pasyaran na rin kagayam na. At apay gundaway nga, umyan iti sa bali nga, balay. Ano serbi na nga nagbakasyon? No may sa madlarabi, ti panangden na ti pamilya na. Sino ti kasjay? Kasi hindi ti mapaspasama ti pamilya mi. Maputak. Nagpeso nga makabulan ni ti bakasyon di papa. Yung nag-asaten, no? At 12 hours, 8 hours, nga kaada ni papa, itidan namin. Ta adumat papanan na, adumat awis. Baka dat chicks na. Kasken ka? Siksi ka lang, sweetheart. So nga, ti makabulan, masapul nga makabulan, konsumang ti makabulan, itidan namin nga gina. Saan ka mapanti sa bali? No, adda papanam, adda kami. Okay? Mawatan ka. Sige. Anyaman nga oras, sa dinumantayan ko, adda kayo. Okay? Okay. So, agrobot kayo. Intay mat, ija balay, Ija, anda pa ni mama. Ija balay ta. Saan nga dito, family house yun. Sige. Okay, mat. No konsumam ti makabulan sa jay, balay ta. Nga para karata. Tiaon mo kami kat sa jay nga sumangpatak Natin ito yung tinakaangayan ti Pasken. Dito kami ngagnanaid ka ni Junior. No kayat mo, ngagnaid kami nga agina, di balay tayo. Pinatakder ta nga balay. Masapul nga daka. Agikat kan. Dahil ta ka man, ikat, jak to agikat. Nantun ka, nung nga agikat mo, orayek, di ba nagretiro. Agbayso manong name nga saan nakampulos nga pinanawan ti asawa. Dinanaan na kami sa dinuwan ti ayan na, adda kami. Adaman awis na, kakuyog na kami. Kami dumteng manong name, ti malpasin, ti makabulan, katne, agpakadamat manen. Edmond, sweetheart, ti kakadpay na naruan, pati anak asawang kit soldado. Agawid, ti makabulan, ngim-awan, ti makatawan. O rita, alas ito mati komunikasyon. Napiyo kumamat, ano kang kanayon nga makontak ka. Mundo tumawag ka. Awang ka makalakid iti operasyon. Noda kami ti kampo. Nga da signal. Tawagan ka nga tawagan. Ito ka, nag-norod man, di ba nagbakasyon mo? Masangwanan ti anniversary ta. Masangwanan ti birthday ko. Sag birthday tumanin ni Junior. Yung kanimidi nga tunggal special nga aldaw adda ka. Yung bagta na ka umay ka ita. Sweetheart, mawatan na ko nga. Ikarkarigatak betkat. Tunggal dandanin ti okasyon nga panagbakasyon ko kumakit. Di bagbagakon. Nang meron ramat nga damat operasyon. Karedi ka pa nagbakasyon na manonemi adamat manin inawon. Hintawag ko isuna at siyempre tragsak na, naglay nga kanya. Kadida mo nga rabiita, idasanta pa nag-asawa. Idjay nga hotel nga naaramid, tinawan ang anak na. Hindi pa nagbakasyon ko, kalpasan ti makatawan, kanabunyagan, ni Junior, nakaala ka man rin. Galing ko nyo. Doon ti anak ta. Baka nadanto nga marigata na. Kasi mo ulit nga peso ti pakasalitaan ni mama. Tinala diferensya kat nakaanak ti lalaki. Ilinto ta ni mama kat duwa kang mababae. Edmond, talaga ka di nga di mo kahit tagikat.
No. Napatpatig ti trabaho ngam ta kami. Napatpatig ka, kayo. Ngam napatag ba ti trabaho? Kasi napata. Hala, awan ti maramid. Sabi ko mga rod, tama oray mo't pa nagretiro. Ito nagretiro kan. Dinakamton panawan. Ento nagretiro kan, dinakamton panawan. Yung manong name. Nakarkarob at manin tinapasamak kanya. Yung tinapasamak kada kami kada mama. Tatinaudi nga pa nagbakasyon manong name ni Edmond kat isumat manen tibunyag ken first birthday manong name ni Jennifer. Ta babae ti may kadua manong. Kat manulat tawen manong name ni Junior. Nagrigat manong tagtagibi. Rumbeng kumapay laeng ikasok nga aywanan ti nauna sakbay kumaman nemi nga awang kumapay ti babae nagrigat ko in rapid. Imbag manong nemi ta itisidong damama kini Judy tinagnaidan mi nga giina. Asalam ako par ti balay mi patakder mi kini Edmond no kasta ngagbakasyon. Nakaredy nga pa nagbakasyon na manong nemi dito met manan sidong damama kini Papa nga naangay ti first birthday ni Jennifer ken bunyag. Sa naulit met manen nga da kami nagnaed kami ti pinatakder mi nga balay iti asideg ti family house ti lugar de Edmond. Nga kasbanin idi manong nemi nga saan nga madayo kada kami. Sa dinuman ti papanan na adda kami. Okay? Kibin ko ni Junior obak ni Jennifer. Uno, uba ni Edmond ni Junior, ubak met ni Jennifer. Namapang kami agsursur, agpaspasyar, agliw-liw. Dahil tanaudi manong naming nga panagbakasyon na. Hindi sakbay nga madanunan dahil nga bakasyon manong naming. Inulit ko manin ngayon bagakang kuwana. San kang nagsubsubli dyan Mindanao? Sina? Sana kagangangaw. Agawal kan. Agawal kan. Saan ka nang nagsubsubli? Saan nga mabalin syudad? Sana ka agangangaw. No idi, ibagak nga isina ka. No saan ka ngagikat? Ita isina ka. No saan mo itong palan di kahit ko. 2 days before manong naming agsubli. Kad kabot at mo ore ti desisyon naman ng naming rubat kung ti arawatan mi gagiinin. Kamanan nyo. Sumurot ka na sumurot ka. Iti sidong damamakin di atin ko. Ganda nga, panahon na kamit manan, di ba? Agsubli kam tumalaman dyan manan. Samad nga rin mabaling nga panahon damamakin ni Judy, tinegosyo da dyan. Tapos agtaninid ako man dito. Di ako matsabaling ng barak dito, di siyak ti mapandumahan ng katakwada. At dakay kumamit lang dito yan. Kabayatan nga. Dito yung nagluas. Dito yung nagluas ng subli dyan Mindanao. Tadalagang nga di mo kayat, agtungpal kanyat. Hanggang nagsubsubli, agawul kan. Saan nga mabalinte? Ano, saan nga mabalintakin ka? Basta irupat ko di arawatin ng agina. Kinagawid ako, agawid kami. Ito yan na mama, kenti atin ko. Pinadas na kami ng gawid manong naming yung sa anak ko nga pinagawid pa. Kinapudno na. Ili agawin na ni Jennifer manong naming tapno da rason tapno sa anak kapumano. Jakim palubos. Tinungpak ba hindi Norma. Lalapadasan palang agawin kanyak ni Jennifer makita. Na yun tatungpak. Ibati mo nga rin dito. Isang mga gamatan anak ko. No? Nagbati ka dito, nagbati ka. Nagsubli ka dyan, nagsubli ka. Itapay ka din, pumanaw ka. Kanak mo lang mawatan. Nawatan ka, edi sama kang kanan, ngawatin ka. Siyak matitutong palam.
Sagbay nga malato ti amin, Edmond. Jakon kayat, nga jakon maipturan, nga madandanagan na, kada iramramang anak ta, kada kamu ka mawatan na. Mananunog ikat kan. At sa manita ang pagtrabahuam. Prinsipyo, kare-kare, sapata. Ado man kita ikat dito nga soldado, nga patahanda na kaya. Kitsi ka. Manong nemi ka mo talaga nga kayat kunti agawin. Wait. Awit kon manong nemi. Pagkiti duwang anak ko, rimarikata na. Basin madlaig, di alaat na ruwatan. Pinanahawak ti asawa kiti balay mi, manong nemi, nga saan kam ka nagkinawat. Karida ka man ito ti sidong damama. Oh, di mo tinto na maminsan pala nga aldaw. Nagsubli di asawa mi di Mindanao. Apet da kanto yan, anda kayon. Pinagpili-pili mama. Tinungpak pagid diya. Tapanggip ng agawan ti anak pong inaudi. Tapno lang tapanging kawitan na kanyak, tapno saan na kaya't nga agawit kami dito. Eh, nasa wen, nga saan kayo nagkinawatan? Sakbay nga, naging nadayo kayo. No saan na nga tungpalan, tibilin ko ang panagikat na. Nagsubli di Mindanao. Awanan, tsakong kayat. Agawal kang kung nakitinamat kayat. Ay, susaya po. Ano ko mga mintadim ngagkakanyak idi norma ubing kapayngim na panek hamon no kasano idi ti panagsagabak iti kaawan ti amayo ti natayo sa mukit inulit. Ti amo idi ngamin umakit talaga ikarigatan at may destino dito. Ni mamat. Gapot na patek ti trabaho nang kayo. Anong sa meso kinayat mo? Mukla ko, mama. Mukla ko, mama. Napanagnikam lang aro din, nasaksyam lang aro din. Inulit mo pa eh. Dahil at kinamaag ako nada. Ulitin ti hang ko mga rumbeg. Amok ko mga rodayang, astoy mo. Dimteng manong nemi ti aldaw nga panagsublin ti asawak iti serbisyo. Ni ay ni oy, dinak malakuntakan, dinak malatawagan, saan nga ti mo tawag. Adadan sakit tinakim kumano. Pambaragas at tawag kang ka. Kuna ka. Kakaasyak manong nemi, no awan da mama, kastamat ang gini ading ko, pad, agaywan. Katulungan ida nga gayon kadagiti anak ko. Ngano awan da tamapanda iti tiandaan nga glako. Sus kakaasyak nasisyak lang ti mga sika. Agloko-loko ni Junior, agloko-loko ni Jennifer. Ayun, sa pampanunutek madandanagan. Awan. Saan ko pampanunutek ni diyan nga Edmond, matay. Kunak pagid din ma. Naging gamanong nemi, ngalbasan 2 bulan. Dakas nga damag na rin. Diyak kumakayat na nung nami. Nga buyain. Noon niya timapaspasamak. Madama tinadarang arangat. Manong nami. Ikaw cover na kita taga-bidya. Iti batalyon manong nami. Nga nakikapangan ni Edmond. Diyos ko. Malagap ko matlangard manin. Hanggang nga nagkinaawatan. Awan tinapintas nga komunikasyon. Isak ba nga nagsubli. Pinadas ko manong naming inintip pa lang ti TV. Kaya tabuyain. Noon at mapaspasama. Diyak kaya gamangag. Ngay bagada, tinagan ti asawak. Nga may sakarang iti casualties manong naming. Pinadas ko ngin dahil ti cellphone number na manong naming. Barbaring at signal tayan na kunak. Kat nagringag pa iso. Ada si mong bat. Hello? Hello? Edmond? Sika ka diti asawa na? Oh, when? Sika ti asawa ni Edmond. Cellphone na reta, di ba? Siyak ti nakaala. Kalbasan nga. Inlogan mi so na iti
Lugan tapno, may taray ito ospital. Ano ito ospital ti asawak? When Mrs. May sakso na karigiti karkarigatan da nga isang talbar ti biyak na. Anya? No! No! Edmond! Saan ka kamatay, Edmond? Nagpagpakaasyak manong Nemi ti mangigigam ti cellphone ti asawak. Mabaling ka di nga kasaritak ti asawak. Mabaling ka di. Mrs. Kada ko pa mga kakatuwaan da kami ka ni Edmond. Iti nasingin tunay. Kasta ka di. Ewan ti saan ko nga mo, may panggap ka na kayo. Kani di pa nagbakasyon na. Saan kayo nga nagkinawatan sa kabay nga nagsubli dito ay. Awan tinadlaw ko nga gora na kang ka. Ikarkarigatan naman ka. Nga pampamuspusan ti pa na kay destino na tita. Amok no anyat araramid din Edmond. Nga pa nang ipamuspusan. Siyak ti saksi iti pa nang ikalikagom na. Nga makadenna na kayo itagda na yun. Kinapudno na. Kalpasan dito yung ikwentro ko na agrisahin akon ko na. Tapno mapat kam kano, tikid daw mo ken ko Ken ko na. Masapol nga rin ang biyag iso na. Mamaling ka diya kasaritang iso na. Manong Nemi, ingkarigatan ti gayem ni Edmond, nganya sidag. Inasidgan. Ti asawak. Nasa dinundayan na pasat to hospital tayan na iti emergency room. Hello? Mrs. Hello? Ti asawak ti kahit ko mangeg. Adda ka mismo dito sibay na. Ano ka sasaad na? Nagsurrender hindi ka dito, doktor. Anya? Kaya mabalay, mabit lang, Mrs. Namadasag. Mga iya sa askan ko, anak. Iusidog ko bibig ko itilapayak na. Na, nakaigab kanyak ti cellphone mo. Edmond, kusa. Kayem. Kasarita na ka ti asawa. Amok nga dabalang angas mo. Edmond, at sa bali nga linya ni Norma, ti asawam. Mrs. Nagmulakat. Iyasadag ko na ti cellphone. Iti bibig na. Barbareng mangig mo. Edmond? Norma. Edmond. Pagkawanan lang, Edmond. Amo ka nagsakit din akin po. Saan ka pinalabusan ka na siya nga nagsubli dita. Nanak lang kang matay. Imbaga na kayo mo, abada mo soldado kay karkarigatan matimayakar. May destino dito, ibang pamuspusa mo. Kaning bagam ganong agritiro kag sa agikat kan kalmasan na nga enkwentro ka na masama. Mapay nga may saga ka nang itinasugatan. Edmond, lumaban ka. Lumaban ka. Kasapulan na ka ka nang idanak ta. Gururay kami, Edmond. Norma. Iba't patay ka ko na iwan. Gamot ni Diyos.
Tigal-galiga akong kumatungpal. Nasaan kayo nga mapanawan kan maadaywan. Ano sa anak man nga may destino. Iti asudeng. Alaga kahit kun nga patgan ti mo nga gikata ko. Tawan ti kapatgan kaniyak no saan nga kayo kanagitan nakta. Ipatpatag kayo. Ipatpatag kayo. Ngimnoan niyaman ti kandeng ni Apo Diyos. Rumbeng nga awatan tayo. Sa mga baybayan di anak ta. Edmond! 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 Manong nemi de di tinaudi apa nakasarita ti asawak sagbay nga nagsatan ni ti hangis. Ang sakit. Nakasagsakit. Manong nemi. Nakasagsakit. Naulit manong nemi no kasano nga sinagamami kada mamakit kamsat ko. Hindi pimusay ti amak. Nga naulit tita. Sabi mo sa iti asawa nga ama ng iti duwang anak ko nga nasa pauna nga naulila iti ama. Ado nga panagbabahawi manong name. Yung oray nga tano anuwag kanyat mapaspasamak sa anin nga nibabawi pa'y. Tinalpasan nga napasamak manong. Dimtengen, diba nagsublin ni Edmund nga adda ni ti uneg tilungon nga naparabawan, naarpawan ti bandera ti Pilipinas manong name. Iti mismo, padakder mi nga balay, nga dito iti nakaiban sayagan mi. Ado nga luwa, tinagarubos kanyak, manon nemi, kas tamad tandang iti magipatpatag ka na Edmund. Nang napiman, no kas nangagsangit, na giniduangan na ko, nga dita pa yung muti mapaspasaman. Ngawanan ti amana. Ngayon ton at nanakab dagat sa lunsudan dano sa dinot ay anti amana. Into layangan ladawan na. Nga nakatartaraki, nga nakahidong ladawan na soldado. Izon to layangan amok kay pakita kadakuan. Nagsakit. Nakasaksakit gan rumbeng laeng manong nemi. Nga awatek ti kinapudno tarito nga agpaisutin baga ni mama nga isut kinayat ko. Nga makasapulan manong nemi ti managmove on ko. Para iti masakbayan dagiti dua nga anak ko. Manong nemi, adun nga panawen tinapalabas. Gabuta, awanen di mama. Nabayag mo idin nga nakiasawa manong nemi ni Judy kanadan mo ten ti duwangan na. Imbag ta nga soldado at nagbaling asawa na. Saan na apulos pinanawan, dagiti agiina na. Nakasbat ti Jack, panang-panaw manong nemi, kadagitan nako, kat tinegosyo mi, manong nemi, panaglako iti ikan, intultuloy mi. Nga dito iti pagkapkapuan, wano naggapkapuan, kadagiti ginastos ko, para ti masakbayan dagito ang anak ko. Ken, ti benepisyo, nga naalak, kas may sa nga balo, ti may sa nga soldado.
Agrama maten, manong Nemi, dikiti kakabagyan, ng runa dikiti kakabsat. Dedi Edmond, nga napintas ti biyag na tano adrate emergency ido nga pagkasapulak unay, kasapulan ti panagbas, dagitan nako. Alisto da nga tumulong kada kami. Imbaglagid din ta saan sinurot ni Edmond Jr. ti amana. Tamay sa isuna nga engineer. Pirinto ta ni Jennifer, manong Nemi, may nga doktor. Agpadpada nga awampay ti asawa dagitan nako. Imposible kalpasan dito manong Nemi nga limukayan ti sitwasyon kada ti pandemya. Umuno ng tumatlang ni Edmond Jr. nga agpamilya. Santo ni Dr. Jennifer manong Nemi. Kwen, tunggal adak ti tiyandaan, ngaglaklako ti ikan, malaglagip ko lang tadi di Edmond manong. Tadito'y kami idi, anagamam mo. Diyak mo sinaludsod man at pagsapulan na. Sa ako lang mo idi, tadan na pasamak ka na kami. Awo na, adan, idi, sa ako lang amo, idi, amukon ka na idi mama. Kamay samad kayo mga soldado, nga kayat na di mga liklikan mingag kapsat, ti makiasawa, iti soldado. Adun nga ba naman, tinapalabas manong naming ang kaslan sa diwa pailaeng ti amin. Naruna, no makabasa ak, makabuya ak, ti istorya, wano pakasiknan, dagiti armada ti pagilian. Nga nagsapata, nga magtungpal ka dagiti sinapatan da nga pagrebingan. Aslam sa dumamanong naming kasla napatpating ti trabaho da, ngam ti pamilya da. Ngam kunamad dagiti da duma, kanya-kanyang istorya. Agaman naglaunay ti hanos mo nga nangibasa, kat sabi kumata damat na ibatik nga adal, liwliwagan pagsarimingan ti biyag, no mabalin siguro nga sad ending ko nayo, happy ending, adaan akong ti doktora kan engineer nga anak, nga bunga tayo na yatmi ka ni Edmond. Baro nga biyag, baro nga agsama. Tuwing nga radagyaman nga pagkaya mo, normal. Dahil gumat kayong ka norma, tingka pa ng iburay, ti biyag, ti anak, asawa, ti soldado, anak kan asawa ti soldado. Salamat. Kung nada kanya-kanyang istorya, oras sa dinumat tayam mo no talagang oras mo.